Gitna tayo, gitna mga idol. Sa gitna tayo. Okay. Coach Max. Bigay kay Arnie. Arnie, balik kay Anthony. Woo! 2-0. Grabe naman si Anthony. The big arm. Malaki ng gan. Number 3. Bigay kay number 6. Bigay kay number 1. Balik kay Bullet. Bullet for 3. Coach Mab, binawa ang bola. Coach Mab, pasa kay Idol. Idol, binigay kayo kay Idol. Balik kay Santos. Alayo, Santos na rin. Santos, oy. Sing ball. Number 3. Bullet for 3. Oy, tama niya ang dali. Ang bola mo talagang bullet. Alright, wala pa naman nagkaroon ako ngayon. Idol, nagkakaroon ako ngayon. Number 8. Grabe, ito yan. Wigigiri ko, Pranga! Riga, Pranga! JTP, Jabor, Rabe, Riga, Pranga! Coach Matt, boy! Save ball. Box out daw, sabi ni Bullet. Arnie. Bigay kay Coach Max. Balik kayo kay Jordan. Jordan. Hey! Iyon, no? 2 points. 4-5. Wala no, bigay kay Harry Potter. Harry Potter. Balik kay Idol. Uy! Grabe na mga reverse yun. 7-4. Arnie. Dribble the ball. Trapa sa gitna kay Moralio. Balik kay Arnie. Arnie. Setting the play. Trapa sa gitna kay Anthony. Oy! Bullet dribble the ball. Kalibang kanan. Oy! Oy! Oh! Wow! Bullet talaga yun, no? Bullet. Eto. First pass ka, no? Yan, no? 8-4. Arnie. Bigay kay Coach Matt. Oy! Coach Matt. Speed 80. 1-8. And side step. Floater. Nakuha rin Anthony. Wala ba nakuha kayo? Save ball. Tapit Eric Abraca. Servan. Servan na diretso. Hola. Coach Matt. Coach Matt na rin. Nakuha ni Ken. Number 3, Bullet. Mr. Bullet. Bigay ka Pranga. Wala. Ako ngayon. Ako. Oy, at ulit. Sabi naman sa radyo. Bigay ka kaya idol. Coach Rob. Coach Rob. Ayun na. Ayun na. Ako ngayon, Anthony. Ano ba rin? Anthony ba rin? Wow. Shoot. 2.
Atulin na Olano, binigay Harry Potter, balik kay Rica Franca, wala, nakuha ni Coach Bob, natapit, ayaw pala, save ball. Idol, driving the ball, bigay kay Rica Franca, for 3, tapos, nakuha niya lagi, bigay ni Coach Bob, sayang, matanong. Ken Bunalas. Ayan na, Rica Franca, wala. Nakuha yung Rayo. Kaya ang ganda pasa. 6-8, dalawa lang. Bullet, ginababa ang bola. Bullet, crossover. Bigay Ken. Oh, wala ko mga Arnie. Save ball. Anthony Orayo. Spin down. Side ball. Save ball. Kawan ni Bullet. Bullet, nagpapadala ng mga Bullet. Oy, nakuha ni Harry Potter. Teka na nagawa, nakuha ni Sir Bala, nakuha ni Rica Franca na mga nakuha ni Rica Franca. Oy, wala yan, nakuha ni Sir Bala na mga pala. Sir Bala na gagawin mo. Diretso, change ko tayo. On 8. Change court. Number 3, Bullet, bang! 3-pointer, 11-8. Coach Matt, driving the ball, hey! Sino ba? Pinapos. Rica Franca na naman. Patrick opportunity kay Arnie. Maganda na si Sir Van. Sir Van. Oy, mahina. Nakuha ni number 41. Number 41. Kaya baba ang bola. Wow. Holy cow. Side ball. Number 3, Bullet, 3-point, 14-8. Grabe naman si Bullet. Last 1 minute and 50 seconds. 14-8 ang score. Nakuha kaya ni Bullet. Pasa kay Olano Ken. Oy, ang lakas. Yun, no? Finish. 16-8. Orario, bigay kay Sir Van, balik kay Olano Ken. Ken, wala na ko na Orario. Bigay kay Anthony. 10-16. Dalawang ng 6. Bullet. Minawala ang bola. Bigay kay Rica Franca. Rica Franca. Bigay kay Franco. Balik kay Rica Franca. What? Anthony. 50 seconds na natitira. Oh. Left ball. Last 40 seconds. Bullet. Whoa. 18-10.
Hamilton Lano. Ben. 3 point. 21-10. Last 20 seconds. Mahaba ba? 1 second. Ayun! Game. Kamay-kamay, kamay-kamay.